patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Maayong buntag mga kapuso all over Mindanao. Kamustahon usa nato ato mga silingan sa Tagum City ug Panabo City sa Davao del Norte Province. Say maayong buntag. Mayong buntag sab Jill, i-greet sab nato og mayong buntag ang ato mga silingan diya sa El Salvador City ug Upol dinhi sa Misamis Oriental Province. Mga kapuso, karon Tuesday morning, atong sayron kung nganong gibalik-balikan gayod ang papaitang kambing nining usa ka kan-anan sa Iligan City. Ipakita kanato ni Mabel Daite ang pagluto sa mong putahe. Samtang ato sab sayron ang istorya sa likod sa mga maka-amaze nga obra sa visual artist nga si Mark Kervilim gikan Davao de Oro. Ug sa Bestok, makauban ni Attorney Resi si kapusong Allen Ansay. Ug atong ipadayon ang kasadya sa pagsaulog sa Christmas season ug ang atong pagsugat sa tuig 2021. Pinaagi sa isang puso ngayong Pasko, Caroling Challenge. Kauban ang mga Mindanawan nga sila James ug Ina nga anaa karon sa Kuala Lumpur, Malaysia. Isang puso, ikaw at ako, magkakasama tayo. Isang puso, ngayong Pasko, nagmamahalang totoo. Isang puso, ikaw at ako, nagkakaisa tayo. Isang puso, ngayong Pasko, para sa Pilipino. Isang puso, ngayong Pasko. Wow. Isang puso, ngayong Pasko. Daghang ging salamat James and Ina ug amping mo always dira sa Malaysia. Mga kapuso, aron manungugsab sa tibuok Mindanao ang inyong tingog. I-video lang ninyo ang inyong pagkanta sa chorus sa GMA Network's Christmas Station ID 2020 ug i-message kini sa Facebook page sa At Home with GMA Regional TV. Join na mga kapuso! Mga kapuso kitang mga Mindanawan, di gayud malimod nga mahilig kayo ta sa sabaw. Labi na kung tugnaw ang panahon ug mas mulami pa ang pagkaon kung ang subak kay lamang loob o karne sa baboy, manok, baka o di baka kambing. Og sa Iligan City, ginabalik-balikan gayod sa mga Iligaynon kining usa ka putahe sa kambing nga ginatawag nga papaitang kambing. Kana ang atong sayron kauban si Mabel Daite. Ma'am Mabel, mayong buntag og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ma'am? Good morning, sir. Okay lang, sir. Naing buntag. Ma'am Mabel, unang-una atong hisgutan kung paunsa nagsugod ang inyong pagbaligya og putaheng papaitang kambing dinha sa inyong kan-anan sa Iligan City. Gikuha na mo na siya, sir, para pwede na siya na mo i-serve para pulutan, pwede po isudan. Dayon, amo na siyang gina-prepare by sa buntag, sayo na siya. Ang mga laman loob lang na siya sa kanding para sa papaitan, sir. Kano sa ba ma'am nagsugod mo og baligya ni ining papaitan og kinsa ba ang nag-introduce ani diya sa inyong tindahan? Since pag-open namo diani, sir, nag-serve na gyud mi og papaitan, sir. Then pangitaon po siya sa mga customer tungod kay pure gyud siya nga kanding, wala siya laing sagol nga karne. Dayon nakauyon po sila sa amo nga timpla.
tungod kay igo-igo po siya ang kuan ang uban magpadugang og kanang gusto nila halang-halang gina-maintain gyud namo ang lasa gikan pa pagsugod namo sir pagsugod namo open gaani sir mura gyud ang papait ang anong gina-serve. Ma'am, paunsa pud ba ang pag-andam ni ining specialty ninyo? O pila pud ba ka oras ang abuto ni ini hantod pwede na ma-serve sa mga customer? Abuntag naman na siya ni gina-prepare sir para pag open namo pagkahapon ready na siya namo kinakuan sa customer ma-serve na siya mga 10 to 15 minutes lang na siya kay ready na mo na siya daan sa buntag para dili madugay pag-serve pag open na mo pagkahapon. Dayon pagkahapon amo na siyang ginakuan daan siya sir. Ginatimplahan daan na mo para pag-serve na mo dali ra dili makuan sa madili pag-serve sa customer. Para ma-maintain po namo ang amo ang kuan sir ang timplada. Iusa na mo siya tanan pagtimpla sa isa ka serve sa isa ka good for dili lang isa ka serve ang giusa ang gitimplahan namo. Good for pila na to siya ka serve. Then gina-repack na lang namo siya. Para isa ra gyud ang iyang lasa. Dili maglahi-lahi ba. Gitimplahan namo tanan. Then kung isa lang ka serve order, isa ra ka serve order to siya. Pag next ato nga order, pareha po siya ang lasa. Unsa ba mga sagol sa inyong papaitan nganong lamian manggayod kini? Unsa sab ma'am ang imong maingon nga sekreto ninyo sa pagluto niini? Ang mga sagol niya sir, usually yun, nana siya ka ng luya, nana siya ka ng siling, halang dahil with vinegar na siya. Tapos, kinahanglan ko na siya ng mga black pepper. Kung mag-add mi og kanang pangpahalang jud, kinahanglan mi magbutang og chili powder. Kaya na may labi ng mga Muslim ganahan silang halang. Magbutang mi og chili powder, additional to siya dayon with soy sauce na siya. Dayon kinahanglan pod magluto with kanang love nimo ang imong giluto, present of mind para dili maapektuhan. Kinahanglan na kay love sa imong pagluto. Seryoso ba? Then kumpleto imong sagol. Then siguraduhon pod nga makauyon ang customer. Og karon buntaga mga kapuso, ipakita kanato ni Mama Bel kung unsaon ang pagluto sa ilang papaitang kambing. Mga kapuso, sugdan na nato ang pagluto sa papaitan kambing. Oil para pag-isa pag-laman. Then, sarap natin ang luya. Sunod na dayon ang kande nag-uusap na. Palasa. Ngayon, panganin mo siya o limon. Kalamansi juice. Then, ang itong ginitin kay makatan. Ang gamay sili. Chili powder. Pepper. Para mas bubok siya. Mga kapuso mo, na kanya ang atong papaitang kambing. Sigurado ko nga dili lang ako ang gibati og kagutom karong buntaga. Daghang kayong salamat Mama Bel sa imong oras nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV. Chillax lang mga kapuso, kay mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Welcome back mga kapuso dinhi sa At Home with GMA Regional TV. Og best talk time na kauban si attorney Resi Rizada. Resi! Thanks, Arjo! May butag mga kapuso ug welcome to Biz Talk. Kada butaga makauban nato si kapuso artist and crewmate
Allen Ansay. Maayong buntag, Allen, and welcome back dito sa At Home with GMA Regional TV. Kumusta ka na? Tsaka kumusta din ang pamilya mo? Hello po sa inyong lahat, maayong buntag. Ito po, okay naman ako, andito lang sa bahay, sagot ng modules, edit ng vlogs. Yung family ko naman po, nasa province po sila ng Bicol. So ngayon, okay na naman po sila pagkatapos ng 2 bagyo na dumaan. Ito, bangon po ulit. Kahit na, despite everything that you've gone through, paano mo ginagawang light, fun, and positive yung araw-araw mo sa buhay? Ako po kasi para sa akin yung pagising ko lang ng masarap yung tulog ko, yung safe yung family ko, yung safe kami lahat, para sa akin isa na yun na bless araw-araw. Iniisip ko na lang lahat to may dahilan, kaya nagka-COVID, kung ano-ano dumating ng isang taon na to, lahat to may dahilan. Kaya iniisip ko na lang yung nararamdaman ko ngayon, lahat ko yun magagamit. Katulad sa mga acting scenes, di ba? Pwede kong magamit yung nararamdaman ko. Para may ka, no? Alan, after doing some guestings online, may isang blessing na naman na dumating sa iyo dahil kabilang ka sa bagong comedy show, ang Cray Crew. What was your initial reaction when you first heard about it? Sobrang saya kasi naalala ko noon, nung time pa ng All Out Sundays dito, wala pang pandemic. Naalala ko pinag-usapan pa lang namin to kasi parang may bubuhin daw na grupo, hindi pa namin alam yung grupo. Tapos tinatanong kami kung ano yung mga hilig namin gawin, ano yung mga gusto namin vlog, ano ba yung hilig namin ng mga pagkain. Tapos nakakagulat kasi parang dati pinagpaplanuhan lang. Tapos parang na-stop to kasi di ba nagka-pandemic po, halos ilan months din yung dumaan. Tapos ngayon, eto na, nilaunch na kami. Parang nasa ULOL na kami sa YouTube channel. Kaya sobrang nakaka-proud. For you, Alan, how would you describe naman your crewmates? Ako madidescribe ko yung crewmates ko na madali sila makasundo talaga. Kasi madali lang alamin yung mga gusto nila eh. Mahilig sila sa mga games, may mga foodie sila. Siyempre makukulit. Kaya sobrang dali lang talaga. Kasi ganun din ako. Alam namin marami kayong gagawin dito sa Cray Crew. Hindi ka ba kumbaga parang nahihirapan because mahirap magpasaya ngayon at syempre gumawa rin ng mga iba't ibang challenges. How do you feel about that? Ako naman parang sa akin, may experience na din kasi ako sa pag-vlog kasi di ba may YouTube channel kami. Si Via Pablo. Para sa akin kasi pag masaya ka sa ginagawa mo, masaya ka habang nag-vlog ka, parang tingin kong mapapasaya mo rin yung tao na yun kasi makikita nila na masaya ka sa ginagawa mo. Kaya para sa akin parang mas magiging madali na lang. At syempre magiging exciting ito dahil 4 na nagwagupuhang crewmates ang makikita namin sa Cray Crew. Ano sa tingin mo yung mga similarities at saka differences ninyong 4? Ito mga pagkakaiba namin, mapapanood niyo po yan sa ULOL. Makikita niyo yung mga pinagkakaiba namin. Katulad ng halimbawa ako, malakas ako uminom ng tubig para may gagawin kaming challenge na ganyan na lahat kami, palakasan kami uminom ng tubig. Pero yung pagkakaparehas namin, siyempre yung mga pagiging galing namin, pagiging makulit namin, mahilig kami sa mga games, mga food. Mas makikilala namin ang mga crewmates, kaya naman mga kapuso, abangan natin ang Cray Crew. And of course, what are you looking forward naman, Alan, for the next year naman? Ngayon, syempre marami pong dumating na project, Tapos syempre malay nyo yung kami ni Jolly Girls si Via Pablo, malay nyo may hinahanda kami pasabog ngayon na taon. Kaya yun mga kapuso, abangan niyo po. And please invite everyone, Alan, dito sa Mindanao na panoorin ang Cray Crew. And of course, idagdag mo na yung New Year's message mo naman para sa lahat. Hello po sa inyong lahat. Maayong buntag po sa inyong lahat. Iniibitahan ko po kayo manood ng mga videos ng Cray Crew sa YouTube channel ng ULOL. Sure na sure ako na magiging masaya kayo dito. At syempre may makukuha rin kayong aral. At Happy New Year. Sa ngayon, tiwala lang tayo, mawala rin sa pandemic nito. Kaya tiwala lang tayo kay God. Daghang kayong salamat, Alan, for joining us ngayong umaga. Thank you so much. Thank you po. And that was Kapusong Alan Ansay. Tutok lang mga kapuso, kan mabalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, atong sayron ang pamaagi sa pagbuo og sculpture gikan sa mga obra sa visual artist
nga si Mark Kirby Lim sa Davao de Oro Province. Sir Kirby, maayong buntag og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, sir? Maayong buntag sa tanan, mga kapuso. Okay lang. Sir, unang-una, paunsa ba ka nagsugod sa sculpture? Actually, matagal na ako nag-ukit since bata pa ako. Bali, lalaro ko ng putik, pinuforma ko sila, ganun. Then, saka ko na-discover itong epoxy. Unsa ba, sir, ang mga materyales nga imong ginagamit sa pagbuo nimo sa imuhang mga obra? Yung una sa lahat, yung nansag epoxy. Then, yung mga carving tools ko. Yan lang. Tapos, bali yung epoxy na yun is bibili ka nun, 2 lata yung makukuha mo. So, meron tayong compound A at compound B. Ang ratio niya is 1:1. Kailangan balance talaga yun. Kung hindi, papalpak talaga. Sir, usa sa imuhang mga nabuo nga sculpture mao ang La Sagrada Familia. Please share with us ang imuhang nahimong journey sa pagbuo niini. Yung La Sagrada de Pavilla is kasi yun, idea ng aking ka-office mate. Siya yung nagpagawa nun. Bali, hilig na talaga yung mga ganong skulptura. So, ang simula nun, papagawa muna ako ng wood frame sa furniture shop. Kailangan kasi talagang swaladong-swalado yung frame. Then, pag natapos na yung frame na yon, saka ko naman ititreat ng wood preservative para tumagal yung kahoy. Then after that, mag-i-sketch ako, draft sketch. Then ibibigay ko doon sa nagpagawa. Pag okay na sa kanya yon, saka ko naman sisimulan yung pag-upit. Then pagtapal ng mga epoxy. Then yun na, pipinturahan ko na. Then lalagyan ko ang final niyan is clear coat para mas tumibay talaga yung pintura. Usually 2 to 3 months, sir, yan. Ganyan. Matagal talaga siya gawin. Depende din sa size. Yung La Sagrada de Pavilla is 2x3 yung laki nun. So, nag-take siya ng mga almost 3 months talaga. Sir, please tell us about ani imuhang mga sculpture nga gama gikan sa clay. Labi na kining mga nawong nga dagko kaayo. Actually, nakita ko lang rin yun sa kasamahan kong artist. So, na-inspire ako doon sa gawa niya. So, gumawa din ako ng muka na sarili kong version. Maganda yung ginamit kong material, bawan white clay. So, dito yan sa mawag makikita. Maganda yung texture niya. Para siyang modeling clay talaga. So, hindi ka mahirapang mag-mold. Sir, aside sa La Sagrada Familia na apud kay nabuo nga kining gitawag nga Benevolent Dragons. Unsay story behind ani, sir? Benevolent Dragons. Actually, yung arawan. Hindi talaga siya dragon. Pero, kasi yung di ba, ang dragon, swerte. Ganun. Ang arawan na kasi, kung titingnan mo ng maigi, para siyang para ding dragon. Meron siyang ganun. Tapos yung kaliskis, yung ganda. So, na-inspire ako sa mga Chinese na design. Usually, mga ganong sculpture is paswerte talaga yun sa bahay. Sir, unsa ba ang imuhang currently ginabuo karon nga obra? Yung 3 arwana. Bali, kapangalan ko din is 3 graces. Kasi, yung isang arwana is for good health, isa naman is for prosperity, then yung isa is si happiness. So, yun, actually yung nagpagawa nun is na-inspire siya sa obra nung pakilala niya. Kaya siya nagpagawa nun sa akin. Pero syempre, nilagyan ko ng sarili kong style talaga. Sir, kung imuhang ibaligya, mga pila pud kaha ang presyo, labi na katong La Sagrada Familia nimo? Usually sa akin is 1.5 per square feet talaga yung price. By 3 So siguro mga aabot ng mga 9K ata.
Sir, usa ba imuhang goal sa pagbuo nimo sa imuhang matag obra? Wala naman, gusto ko lang talaga is actually ang pakay ko lang talaga is yung makapag-inspire ng mga tao, makapag-motivate, makapag-share ng ideas like itong Nansag Epoxy, parang bagong medium talaga ito yung Nansag Epoxy, kasi kung sa ibang artist iba naman yung gamit nila, acrylic, paint, ganon, tapos merong mixed media, pero parang madalang yung Nansag Epoxy talaga. Alright, daghan kayong salamat Sir Kirby sa pag-share sa imong talento sa Tumakapusong Mindanawan ug amping permi, sir. Maraming salamat po sa GMA Regional TV, lalo na kay God sa pagbigay ng talent ko, saka sa pamilya, relatives. Say bata pa lang nahilig na sa pagporma og mga obra gamit ang clay. Si Mark Kirby Lim, di inahasa niya ang iyang skills ug karon makamugna na siya og mga maka-amaze nga artworks. Samtang Jill, luyo sa kumpletong sahog sa ilang putaheng papaitang kambing. Sumala ni Mabel Daite nga mas mulami ang niluto kung love nimo ang pagluto. Sayong mga kapuso, gawas nga usa sa cast sa bagong online show nga The Cray Crew, si Kapusong Allen Ansay. Wish niya karong magbag-ong tuig na nga mas daghan pa og projects nga moabot alang kaniya. Mga kapuso, unta na inspire ug nakakaton kamo sa gi-share sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Ralph Waldo Emerson nga every artist was first an amateur. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com. Ug ayaw kalimot, mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you tomorrow mga kapuso, ug always remember that God is good all the time. Ayaw sab kalimot sa pag-smile. Amping! Stay safe and healthy mga kapuso. Ako si Cyril Chavez. Kinisab si Argil Relator. Buong puso para sa kapuso.